pataas na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas, para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Sa kanyang pagharap sa Australian Parliament, idiniin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matibay pa rin ang pagdepensa ng Pilipinas sa soberanya at jurisdiksyon nito, gaya pa rin noong 1942. Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even 1 square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Kaya naman, lahat ng Pangulo ay talagang mahalaga ang pagtutulungan at pagkakaisa ng Pilipinas at Australia kasama ang international community para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan, lalo na sa usapin tungkol sa ating mga karagatan. This is why our strategic partnership has grown more important than ever. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Time to celebrate kulturang Pinoy, tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Isa sa mga napakagandang alaala nung bata pa ako was visiting Luneta, running around the well-manicured park, staring up at the Rizal Monument, wondering sino kaya siya at bakit may memorial siya. Yung higanteng relo. Aba, I made sure to pull my parents so I could stare at the floor clock. I couldn't even read the time then, pero tuwang-tuwa pa din ako. At eto ang mas nakakatuwa sa Luneta, we didn't really need money to enjoy the park. It was for free. Namamasyal pa sa Luneta nang walang... Yan ang Pinoy Kultura, because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM.
Oras may gala diri sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu alas 9:10 na sa kabuntagon may buntag kanatong tanan and welcome diri sa tong tulumanon ang programa ang Government Online adlaw kita mga higala nga Miyerkules pizza size na sa bulan sa Marso tuig 2024. Bani ko kanya sa tong programa kutub kita alas 9:55 sa buntag diri lamang sa inyong estasyon ng DYMR Radyo Pilipinas Cebu. 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. At ang pagtimbaya sa tanan nga maabot na itong CBS sa Kabisayan ug Mindanao, nakip na ang mga naka-tune in sa itong mga YouTube channel, sa ito ang mga online platforms mga higala sama sa YouTube o ingon man sa ato ang Facebook mga higala. No? Kumusta man ang inyong pagmatamong panghinaot nga namo kanunay sa kapiskay sa panglawas sa ganapon mo sa mayong kahimtang ning adlaw usab nga Miyerkules mga higala. And of course no, atong panghinaot nga nawagtang na inyong kakulba ang abi ninyong nahack inyong mga account human usab no nga nag outage ang Meta kagabi mga higala no sud sa kapino siguro to usa ka oras mga higala. Hinoon ni pagawas og statement no ang Meta pinaagi sa ilaha usab nga Meta newsroom sa platform nga formerly atong nailhan nga Twitter karon X na ang mga higala nga matud pa mga higala no na ngayo kining dispensa tungod sa ilahang kuan mga higala no kining nasinati sa pag-process or access sa ilahang app no sama sa Facebook, di lamang Facebook, nakip na ang Messenger o yun man ang Instagram mga hingala. So ngayon sila kuan mga hingala pagsabot gikan usab sa publiko yun man sila mga users kay that their team matud pa is still working mga hingala to resolve unsa man tong issue. So wapay nang gawas mga hingala na official nga pamahayag gikan sa Meta ngano to mga hingala but there were mga hingala no kaning reports mga hingala matud pa no nga dunay technical issue mga higala nga kuan mga higala kining giatubang ang Meta and matud pa we resolve the issue as quickly as possible for everyone who was impacted and we apologize for any inconvenience. Matud pa sa report sa down detector sa kanika site nga nagmonitor sa internet service outages. Matod pa, it received more than 500,000 reports of problems by US Facebook users and more than 70,000 reported problems with Instagram, mga higala, no? And matod pa, mga ganihang kadlawon jud nabalik ang maong platform, mga higala. So, muna siya ang nasinati usab, no? Sa kining platform nga Meta mahigala no sa mao nga update. So I hope no okay na inyo ang mga accounts waray nahilabtan or unsa ba mahali mahigala no. But muna nag-question usab ang US Cybersecurity and Infrastructure Security Agency dito sa US mahigala kung kuano dili ni aware matud pa sa specific election nexus nor any specific malicious cyber activity nexus hinungdan ni ining outage mga higala. So mo na siya mga higala ang update mga higala no kalabot sa nasinati nato nga pag-down ni ining mga platforms nga gidumala sa Meta sama sa Facebook, Instagram ug iyon man ang ilahang chat platform nga Messenger. Ambot og sa WhatsApp apil ba pud ka mahigala kay ilaha man pud na ang WhatsApp no kana sila upat ka buhok ga bundle man na sila. Anyway mahigala arita sa to ang pagpadaguban sa programa nga Government Online no di natong ihatod ang latest happenings sa lakaw sa tong presidente labi na sa iyang pagtambong sa 2024 ASEAN-Australia Special Summit mahigala diin kaganihang buntag no. Si President Ferdinand R. Marcos Jr. has joined his fellow ASEAN leaders in attending the summit. No, so prior to that, na ay dinner sa National Gallery sa Victoria dito sa Melbourne. Mahigala, this was I think last night. And then kaganiha gi-air mahigala sa Radio Television Malacanang ang kuan mahigala no opening na ni ang plenary rather ang leaders plenary sa atwa usab nga kini ASEAN leaders nga or ASEAN Australia nga special summit da mga higala diin si Prime Minister Anthony Albanese sa Australia ang nangunay usab no sa pagpamulong kini gawas pa sa mga kadagkuan
gikan usab sa ASEAN. So atong paminawon mga higala, ang nahitabong Leaders Plenary kaganihan ni siyang buntag mga around 6:37 a.m. Atong paminawon ang mga Leaders Plenary mga higala sa kapahigayon nga ASEAN-Australia Special Summit dito sa Melbourne nga gitambugan ni PBBM. If people can take their seats, please. Your Excellencies, my friends, Your Majesty, welcome to Melbourne. I begin by acknowledging the traditional owners of the lands on which we meet, the Wiradjuri Wirrawong people, and I pay my respect to elders past, present and emerging. I do want to acknowledge my co-chair, Prime Minister Sonsai. Australia and Laos are long-standing friends with a rich history of partnership, including the memorable visit to Australia by Prime Minister Sonsai's father, then Prime Minister Kamtai Sipondon, almost 30 years ago. Prime Minister, I look forward to continuing your support and your year as ASEAN Chair, promoting your chosen theme of enhancing connectivity and resilience. It is an honour to host all of the ASEAN leaders here in Melbourne as we mark 50 years of friendship between ASEAN and Australia. This is an opportunity to celebrate our successes and to affirm our shared belief in ASEAN centrality. The central role ASEAN plays in our region's prosperity, but also in our security, and to articulate our common vision for the next 50 years of our cooperation, to position ourselves and our partnership so we can seize and shape the opportunities transforming the region that all of us call home, to ensure that ours is indeed a partnership for the future, anchored in enduring friendship and trust, and to see the ambition of our comprehensive strategic partnership realised in new, deeper and more diversified engagement with ASEAN, so that ASEAN and Australian consumers and businesses can access new products and new markets, so we can achieve net zero in a way that guarantees regional energy security, underwrites national economic sovereignty and brings a new wave of clean energy trade and investment. We must work to turn our natural connections into even greater practical cooperation on marine sustainability, the blue economy and the security of our oceans and our seas. And our commitment to the future in the best traditions of ASEAN means encouraging and educating the next generation of emerging leaders. In all this, Australia commits to working with you to make sure the principles of sovereignty, territorial integrity, equality and independence are upheld, to ensure our region is secure, resilient, open, inclusive and prosperous. The regional architecture, with ASEAN at its centre, is vital in pursuing these goals and for promoting trust and transparency among our nations. Australia is fully committed to cooperating with you within the framework of ASEAN and through crucial bodies like the East Asia Summit and APEC. I hope that you leave Australia with a deeper understanding of Australia's commitment to our region and our optimism for its future. Our understanding that more than any other part of the world, Southeast Asia is where Australia's destiny lies. This is why we will continue to support your ASEAN outlook on the Indo-Pacific and ensure the stability and peace of our region. Today's summit has 4 key themes which will shape the ASEAN-Australia partnership for the future.
trade and investment, climate and clean energy transition, maritime cooperation, and emerging leadership. These 4 themes are also reflected throughout the Melbourne Declaration, which we will be adopting later today. This is the breadth of our agenda, the shared prosperity we can achieve through closer trade and investment, the shared opportunity we have to act on climate and embrace clean energy, the shared responsibility we have to deepen our maritime cooperation, and our shared faith in our emerging leaders. And the engagement we have had leading into this summit across these 4 themes, from business, from academics, from civil society, as well as from government, show how much potential there is for even stronger partnership between Australia and ASEAN. So let me again offer Australia's warm welcome to you all and our unwavering confidence in the next 50 years of the ASEAN-Australia partnership. I'd now like to invite Prime Minister Sonsai to deliver his opening remarks as co-chair. Thank you, Your Excellency, my co-chair. Your Excellency, Anthony Albanese, Prime Minister of Australia, Your Majesty, Excellency, leaders of ASEAN and Timor-Leste, Secretary General of ASEAN. At the outset, it is with my great pleasure that I, in my capacity as the ASEAN Chair and the Country Coordinator for ASEAN-Australia Dialogue Relations, co-chair this special summit to commemorate the 50th anniversary of ASEAN-Australia Dialogue Relations. I extend my sincere appreciations to His Excellency Anthony Albanese, Prime Minister of Australia, for the warm welcome and hospitality extended to the Lao delegation and the excellent arrangement made for this important summit. This year marks 57 years of ASEAN establishment and 50 years of ASEAN-Australia dialogue relation. These numbers affirm that Australia is ASEAN's oldest and closest friend and its most long-standing and important dialogue partner. Australia has been engaging with ASEAN throughout its evolution since the inception of our dialogue relations in 1974. Over the years, ASEAN-Australia cooperation has consistently grown and broadened, covering a wide range of areas, including political, security, economic, and social-cultural cooperation. This enduring partnership culminated in the elevation of our dialogue relations to a comprehensive strategic partnership in 2021. ASEAN greatly appreciates Australia's consistent support for ASEAN centrality, which contributes significantly to strengthening ASEAN community building process and to our shared goals of maintaining and promoting peace, stability, and development of the region and beyond. ASEAN has a strong commitment and aspirations to further advance and deepen ASEAN-Australia cooperation in the coming years. Today's special summit offers an excellent opportunity for the leaders of ASEAN and Australia to commemorate the substantial achievements of ASEAN-Australia dialogue relations over the past 5 decades and to chart the course for even deeper relations in the next 50 years. I'm confident that the ASEAN-Australia Leaders' Vision Statement, Partners for Peace and Prosperity, and the Melbourne Declarations, A Partner for Future, which are set to be adopted later on at this meeting, will provide strategic and comprehensive guidance for the future enhancement of ASEAN-Australia Comprehensive Strategic Partnership in the next 50 years. This year, as the Lao PDR assumes the ASEAN chairmanship under the theme ASEAN Enhancing Connectivity and Resilience, we are confident that boosting ASEAN connectivity and resilience will significantly contribute to a more fruitful ASEAN-Australia Comprehensive Strategic Partnership. I thank you. Thank you very much, Prime Minister. I would now invite the ASEAN Secretary-General to deliver his remarks. Your Excellency Sonsai Suvandon, Prime Minister of the Lao People's Democratic Republic, the Honourable Anthony Albanese MP, Prime Minister of Australia, Your Majesties, Excellencies, ASEAN Heads of States and Government,
Excellency Ministers, distinguished delegates. At the outset, I would like to express our sincere appreciation to Lao PDR as the ASEAN Chair and Country Coordinator for ASEAN-Australia relations, as well as to Australia for organizing the special summit to commemorate the 50th anniversary of ASEAN-Australia dialogue relations. ASEAN and Australia have enjoyed a long-standing and mutually beneficial relationship for over 5 decades. Since its inception in 1974, the ASEAN-Australia partnership has evolved and developed significantly to cover a wide range of areas of cooperation. Australia has become an instrumental partner in support of ASEAN community building and integration. With the establishment of the Comprehensive Strategic Partnership in 2021, our cooperation has been further strengthened, including through the implementation of the ASEAN-Australia Plan of Action 2020-2024 and its annex to advance the CSP. ASEAN-Australia Alright, mga higala, mo kadto ang paghatod no sa leaders sa plenary nga gitambungan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. di inamulong si Prime Minister Anthony Albanese, mga higala, sa Australia. Ug ingon man ang paghatag usab no sa kining mga leaders sa ASEAN sa ilahang mga opening statements. Usually, mga higala, if di kayo mo familiar, basta na yung mga ASEAN nga mga special summit, usually kanarang ilahang preliminaries, no? Ang intro lang ang ilahang i-air or i-sugtan nga mag-air live. Pag after ana, ang kananang mga discussions, further discussions is kuanan na mga higala closed door or dili na pa kuanan sa media, mga higala. So far, mo na siya ang latest nga happening, mga higala, sa pagtambong ni PBBM sa ASEAN-Australia Summit. Oras na ito, 9:27 na sa kabuntagon na ito ni Palabang Sardel. Atong una o ikaduhang set sa pahinumdum, mubalik ang programa ang Government Online. Sunog ay maiiwasan. Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Kipanay sa mga bagay na maaari magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras sa mga simpleng pag-check at pag-iingat. Sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo.
Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating Senior Citizens Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. Expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Nahibaw pa mo nga ang stereotype kay ang paghulagway sa usa ka tawo o generalization bisan dili kini pirmi tinuod? Pananglitan, kung makakita ka og usa ka tawo nga nagsulob og antiyohos, musulti na baka nga siya bright? Dili, sama ra kana nga ang color blue kay para sa mga lalaki ug ang color pink para lamang sa mga babae. Ayaw pagpadala sa stereotype nga gihatag sa katilingban. Dapat atong huna-hunaon nga gawasnon kitang tanan sa pagpili kung unsa man kita. Pahinumdum gikan sa DYMR Radio Pilipinas Cebu. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas Cebu. Alas 9:34 na sa itong pagpanag-uban rin sa programa ang Government Online. Balik na din himay sa itong programa mahingala diin atong gihatod kaganiha ang kalabot ni ining ato ang kuan mahingala no kaning kalihukan sa ato ang presidente dito usab sa laing nasod mahingala ilabi na sa kining pagtambong sa ASEAN-Australia summit mga hingala no. Arita sa ato usab nga kining kuan mahingala no buhatan sa atong vice presidente mahingala. So far ang latest nga happenings sa atong vice presidente no. So far mahigala mga last February pa man ang posting. Usually mahigala if dili man urgent ang posting sa
OVP mahingala usually mahingala delayed na ni ilahang kuan mahingala no pag-post sa mga kalihukan sa to ang Vice Presidente no. And itong March 1 po iyahang pinaka-latest nga posting mahingala ang kalabot ni ining niyahang mensahe sa 87th nga araw ng Davao mahigala. So mo ni siya ang kuan mahigala no iyahang kalihukan ni VP Sara Duterte. Kinigawas pa sa iyahang mga kuan mahigala no katong highlight sa iyahang visit dito sa Kuala Lumpur, Malaysia sa cooking laboratory sa Setapak Vocational College mahigala. Gawas po ni ini ang katong mga hulagway katong sa iyahang mga mensahe alang sa ato ang mga kababayan dito sa Malaysia. And ingon man ang katong pagtambong niya natong February 28 sa Joint Regional Task Force and Local Communist Armed Conflict dito sa Davao City. And ang katupong iyahang pagtambong no sa kining kuan mahigala panagpulong sa National Youth Commission National Advisory Council mahigala pinaagi sa Zoom. So mo ni siya so far ang posting no sa ato usab nga OVP mga hingala. Anyway, ari usab ta sa laing pahibaw mga hingala no gikan sa ato ang PhilHealth no sa gikaingon na sa ato ang mga previews mga hingala nga kining kuan mahingala sessions with PhilHealth no. Doon na gito sila yung mga announcements alang sa ilang mga miyembro ni kalabot ni ini katong natong na-mention nato no ang katong pag-isa sa benefits nga ma-avail sa atong mga miyembro labi na katong ka-experience og stroke o ingon man ang katong hemodialysis sessions. So gospod ni ini napoy 182% no gipahibaw sa PhilHealth nga pagtaas sa benepisyo alang sa high-risk pneumonia nga gikan sa 90,100 pesos ang kuan na mga higala mo na ni siya current coverage niya 90,100 pesos gikan sa 32,000. Kini gawas pa sa Z benefits para sa orthopedic implants aron nga mailisan ang katong mga joints or kining bones mahigala nga na guba mahigala no. And of course no katong hemodialysis sessions mahigala nga ni saka na nga to sa 156 ang ilhang i-covered good for 405,600 pesos nga benepisyo sa tibok tuig. And of course itong outpatient nga mental health package nga pwede ninyo ma-avail katong 9,000 pesos para sa general mental health services and yung man 16,000 pesos para sa specialty mental health services. Again no, ma-avail lang ni nga mga packages gikan sa PhilHealth adto sa mga accredited nila nga mga partners nga mga health institutions mga higala. So mo na siya ang pahibaw usab gikan sa ato ang PhilHealth mga higala ang kalabot sa update sa ilaha usab nga mga kuan mahigala ilahang mga benefit packages mga higala no. So mo na siya ang isa usab sa ilahang gipahibaw mga higala. Ari punta sa SSS mga higala or ang Social Security System mga higala no. Kaya doon na sila maayong balita daghan ang ilahang kuan mahigala opening day tuod no halang sa katong mga mangita og trabaho mga higala ang SSS mga higala ni pahibaw nga doon na sila mass hiring mga higala sa nakalain-lain nila nga mga SSS nga buhatan mga higala lukop nasod no. So atong i-double check mga higala ang katong na-share nato pod no nga info gikan sa SSS mga higala ang kalabot ni inilang openings no. So dunay sa Lapu-Lapu City ari lang ta sa ato sa Cebu na dunay opening sa Lapu-Lapu City naapod sa ilahang buhatan dinhi sa Cebu City mga higala no. And uban pa nga dapit dinhi usab sa ato ang nasod no. So ang ato ang SSS is hiring mga higala alang sa katong mga buot nga mo apply mo sulod sa kining ato ang kuan mahigala kaning
public service, no? So gipahibaw kini sa SSS aniya ang mga list of rank and file ng mga plantilla for filling up mga higala, no? So ari lang ta, dili lang ta mulayo, ari ra ta dinhi sa Central Visayas mga higala atong i-announce, no, unsa ning mga openings dinhi usab sa ato ang kuan mga higala kaning tugkaran mga higala, no. So alang kini, no, dunay hiring mga higala sa kuan mga higala, no, position nga medical specialist 2 kani anha din ha belong ni siya ubos sa Medical Operations Department Office diin ubos siya sa Visayas Central Medical Operations Section niya. Ang team niya anha sa Lapu-Lapu Branch Medical Evaluation Team. Ang job grade niini job grade 12. Alam mo kahibo mahigala kay lahilain ni sila og kuan mahigala kini in terms of salary grade. Salary grade 12 tuod ni, but ang ilahang initial nga kini nga sweldo for salary grade 12 is 83,966 kung magsugod ka mga higala isip medical specialist 2 sa maong kuan mahigala kining maong ahensya. So ang assignment, area of assignment dinha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mga higala. Lain usab nga opening mga higala sa ato ang PhilHealth, no mga higala, arita sa ilang Visayas usab and Regional Processing Division na ay tulo nga opening dinhi sa Cebu City. Usa na niini mga higala ang processor 3, salary grade 10, but ang imuhang salary niini 43,711 mahigala. So ubos ni siya, maubos ka sa team nga self-employed and voluntary members team, ubos sa members and operations accounting section sa ilang Cebu Processing Center. Lain po nga ilang ipangita, corporate executive officer 3, imong salary grade kay 13, ang imuhang sweldo niini 108,013 pesos monthly na siya mahigala. Again, anha ka ma-assign sa Dakbayan sa Sugbo sa ilang Cebu Processing Center, ubos usab sa ilahang death, disability, and retirement section. And then, lain usab nila nga gipangita ang claims processor 3, salary grade 10, nga adunay sweldo nga 43,711, maubos ka sa death, disability, and retirement team. Gawas pod niini ang lain pa nilang kuan mahigala opening atong gi-check pod, no mahigala. So tulo na to sa kuan mahigala dinhi sa Cebu City, usa-usab sa Lapu-Lapu City mga higala, no. And ato lang i-double check kay murag nako nakit-an nga Toledo, no. Alright, kani sa ilang Visayas Operations Group mahigala, kani siya duha ni siya for Cebu City. Ang usa is Junior Administrative Assistant, ari ka ma-assign mahigala sa Administrative and General Accounting Section, ubos sa Visayas Central 1 Division. Imong salary grade is 8, but ang imuhang salary is nasa 32,121 ang imong starting. Ang lain nga Junior Administrative Assistant mahigala, salary grade 8, 32,121 imuhang sweldo, ma-assign ka sa administrative section sa Cebu branch. Lain usab nilang opening usa ka junior analyst mahigala ana sa accounts management section, ari ka sa ilang branch sa Dakbayan sa Talisay, with salary grade 9 or imuhang sweldo nga starting is 37,317. Lain usab nila nga gipangita usa ka senior analyst mahigala, ana ka ma-assign sa Toledo nila nga branch. Ang inyong starting is 43,711 ang monthly. And another junior administrative assistant, mahigala, ma-assign ka sa admin section sa Cebu North Reclamation Area nila nga branch. Diin, magdawat ka o binulan nga sweldo nga 32,121 kung ikaw ang palaran nga ma-hire mga igala, no? And sa ato ang kasikbit usab nga
lalawigan sa Negros Oriental, doon na po'y hiring sa ilang senior analyst, usa-usab ka junior analyst, puros ni sila ma-assign sa Dumaguete branch, but maglahi nga team. Team 1 o Team 2 ang manginahanglan, mga higala. So, gawas pod ni ini, no, ang uban, sa ubang regions na ang hiring, mga higala. So, alang ato mga interesado, no, matod pa sa PhilHealth, sa SSS, inyo halang ni kuan mga higala, no, kaning ang requirements lang yun mga higala, no, is katong imuhang syempre personal data sheet na dapat notarized kini by notary public or signed and certified by the administering officer, imong work experience sheet, and of course mga higala, no, imong TOR, imong certificate of eligibility mga higala, and for board or bar membership na pass, kuan mga higala, imong eligibility, pwede pod authenticated copy lang pangiyoon. Kung doon na kay PRC ID, pwede pod dapat renewed and updated for practice of profession, authenticated copy, and then mga certificates and modules sa imong related nga trainings and seminars, certificates of employment, imong official certified duties and responsibilities, and yun man, kaning NBI, police and barangay clearances, service records, if any, or available, birth and or marriage certificates, nga dapat PSA copy ni siya, and ang medical clearance, may gala, nga you are fit to work, no? And, matod pa sa SSS, kinahanglan ni siyang isubmit alang sa rank and file position, ang deadline ni ini, karong umabot nga March 12, 2024. So, sa pa inyo hang gipaabot mga higala, grab the opportunity nga mahimo kang miyembro usab, no, sa government workforce mga higala sa SSS, kay hiring man sila at least, no, makuan mga higala, kasud mo ug natod pa doon mo'y security of tenure mga higala. But alam po mo pag-expect, no, a lot sa ato ang government offices mga higala, kay di man iparehas po doon sa private, kay doon na ikaw galingon nga HMO nga doon na mo'y kung kinahanglan mo mapa-hospital or something, lahi po na mga higala, no, ang kani, no, secure di mong retirement, and of course mga higala, no, ang imo usab nga mga sa tawag ni ini uban pang mga benefits nga due alang nimo, mahatag gila nimo mahigala, and imong mapaabot isip usa ka government employee. Oras na to, 9:47 na. Sa Palabang Sardal, atong last set sa painumdum. Mubalik ta alang usab sa itong last nga hugna sa programa ang Government Online. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Sa kanyang pagharap sa Australian Parliament, idiniin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matibay pa rin ang pagdepensa ng Pilipinas sa soberanya at jurisdiksyon nito, gaya pa rin noong 1942. Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even 1 square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield.
Kaya naman, lahat ng Pangulo ay talagang mahalaga ang pagtutulungan at pagkakaisa ng Pilipinas at Australia kasama ang international community para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan, lalo na sa usapin tungkol sa ating mga karagatan. This is why our strategic partnership has grown more important than ever. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:52 na, balita din sa itong kanang panapos nga bahin, mahigala, no? Sa itong pagpanag-uban sa programa nga Government Online, mga higala, no? So again, no, ato ang Civil Service Commission, mahigala, ni atong Lunes, ni Pahibaw, nga doon ay upcoming, mahigala, no? Nga mga examination alang sa Fire Officer 1 o ingon man sa ato ang BJMP, mahigala, no? And of course kato pong isa sa ato mga basic treasure to siya nga training, no? So alang sa katong mga buot nga mo take sa maong nga exams, no? Doon ay deadline niya ito, mahigala. And of course, first come, first serve gihapon. Doon ay 3,000 ka slots ang gialat alang sa Fire Officer, mahigala, no? Diri sa 2A, but syempre, no, since daghan man gyud ang mutake, mahigala, atong paningkamutan nga maka-file ta og sayo-sayo aron usab, mahigala, no, di ta mahutdan og slots, mahigala. And of course, doon na fee nga 700 pesos kay since this is a special exam nga gipasabot sa 2A ni Ma'am Lorda, mahigala, no. So again, mahigala, halang niya itong mga buot nga mutake niya itong maong exams, no. Mahigala, pwede ninyo nga ibisitahon ang Civil Service Commission Region 7 nga Facebook page alang sa dugang pa nga mga kasayuran kalabot sa coverage sa exam. Ingon man ang uban pang requirements nga inyo i-comply, documentary specifically aron usab, mahigala, no, nga nipasa ninyo di pod magkuwang-kuwang ang inyo usab nga mga dokumento nga gidala. And by the way, no, tomorrow isip pa pagsaulog usab sa ato ang Women's Month alang sa bulan sa Marso, mga higala, doon natin guest gikan usab sa ato ang Department of Social Welfare and Development Region 7 nga makig-uban kanato og mga adlaw alang usab sa kining ato ang programang Government Online. So mga ato masayran magikan usab, no, sa
sa ato mga tinugyanan mga higala sa kining ato ang God, no? And ingon man sa atong Women and Family Sector mahigala sa DSWD 7 ang kalabot usab sa ilang mga kalihukan alang usab sa Women's Month mahigala. And of course, no, sa puy mga hatud mahigala nga kasayuran sa maong ahensya kalabot sa maong celebration. And of course, by next week, ato makauban atong tinugyanan gikan sa DOH 7 o sa PhilHealth alang sa ato ang mga regular no nga guesting dinhi sa ato ang programa. Walang tinabiling oras mahigala kay manamilit kami kaninyo mosunod natong news update. Kilamang si Carmel, Matus, Pedroza, mayong buntag. Serving the Republic of the Philippines.